Alright, so positive afternoon sa lahat ng viewers natin. And it's the first time po tayo mapanood sa YouTube channel. Thank you very much. Please subscribe. Click na po yung Gigi Sunga. So, ito announcement lang. November 16 tuloy tayo sa Marco Polo Hotel for our seminar, laundry salon, if you want to franchise. And if you want to learn about e-commerce businesses like dropshipping and Facebook advertising, so message ka lang sa akin. November 16, Marco Polo Hotel tayo, okay? I invited 4 speakers para sa ating seminar, okay? And bukas papunta tayo ng Singapore for tour na treat ng ating president for sa ating school. So anyway, so meron naman tayong free time dyan, October 25 to parang 1 PM onwards ata. So sa lahat ng viewers natin sa Singapore, see you if you want to meet me, pa-picture, selfie tayo sa Garden by the Bay tayo, yan. If I'm tama siguro yan. Okay. Alright, so bakit nga ba lagi kang walang pera? So sa lahat ng mga tinatanong natin everyday at any given time, kahit kasusweldo, kakawak ng pay envelope, pag tinanong mo, may pera ka pa ba? Bili tayo nito, punta tayo doon. Sabihin nila sa'yo, wala akong pera, di ba? At galit pa yun, ha? So wala na akong pera. So ang dahilan ganito, bakit nga ba lagi kang walang pera? Kahit kasusweldo mo, okay? Simple lang ang logic niyan, di ba? Simple sagot lang. Naranasan ko yan for how many years, pero hindi naman yung ang tawag dito, yung nawawalan tayo ng pera kasi tayo naman ay principal. Principal naman tayo. So, tsaka naalala ko yung sinabi sa akin ng tatay ko. Sabi niya, wag mo yan na maubusan ka ng pera hanggang sa dulo ng next sweldo mo. So, tinandaan ko yun. Kasi there was a time, nung nagsisimula ako as public school teacher, naalala ko, nangutang pa ako ng 200. 200, nangutang ko pa noon. Nagsusweldo na ako, ha. Kasi parang hindi naaabot yung pera ko. So, sabi niya, wag mong pabayaan mangyari sa iyan. Okay, so mula noon sabi ko, kahit anong mangyari, magkamatayan na. Dapat ang pera ko abot siya ng 15 or 30 yet. Okay, so bakit, yun nga, sakto, di ba mga pera natin, wala tayong pambili nito, wala tayong gano'n. Bakit nga ba wala tayong pera? Alam niyo, isa lang dahilan, kasi nga wala ka naman, eto paano mo aasahan na dumami ang pera mo? Wala ka naman maraming source. Isa lang ang source mo, and worse, wala ka pang source of income, tapos ina-expect mo marami kang pera. So hindi siya po pwede, kapatid. Okay? Wala tayong maraming source of income, kaya wala tayong maraming pera. Yun lang yun. Isa lang kasing pinagkukuhanan mo. Imagine mo, imagine natin, isa lang ang source of income mo. Sa dinami-dami na ginagastos mo everyday, sa dinami-dami ng bibigyan mo, isa lang pinagkukuhanan mo, what will happen? Hindi talaga siya, wala ka talaga magiging pera, kapatid. Baka ang pera mo, sinusweldo mo, maging 3 days lang yan, maging, baka hindi lang, baka ilang araw lang yan, di ba? Sa dami ng gastos mo, personal expenses mo pa lang, gastos ng pamilya mo, di ba? Wala pa dyan yung mga binabayaran mo, cellphone, internet, wifi nyo sa bahay, and other expenses. Kaya wala ka talagang pera. Wag na natin pag-usapan yun, kasi Doc, magastos ako kasi Doc, hindi ako nagsisave kasi Doc, malaking expenses na. Kahit gaano kadami expenses na yun, o kaliit, it's just the same. Kasi meron ka lang isang source of income. Yan lang, yung trabaho mo lang. Wala kang marami, wala kang iba-ibang source of income. Alam nyo, kailan lang din ako nagkaroon ng, anong tawag dito, sobra ang pera ko, ng sobra talaga. As in, ngayon, kung gusto kong bumili ng, ngayon, nandito tayo sa Vista Mall, yan, natatanaw nyo ba yung Vista Mall? Mamimili tayo ng maleta. Nasira kasi maleta ko sa Hong Kong, sa Macau. Mamimili tayo ng baon natin, damit, at iba pang bagay. Na kung gusto ko siya ngayon gawin, kaya ko siyang gawin. Kasi nagkaroon ako ng other sources of income. Yun po yun. Okay? So kung gusto mo nung iwanan na yung dialogue na yan na lagi ako walang pera, Doc G. Kung gusto mo marami yung pera mo, damihan ang source of income mo. Ganun lang yan, your input. Diba? Damihan ang input para marami output. Damihan ang pinagkukuhanan mo para dumami ang maipon mong pera o yung pera mo. Diba? So, Doc G, paano ba nung gagawin ko? You go back to my previous vlog. Ang dami na natin pinag-usapan. Use your skills. Mag-launch ka ng business. Diba? Marami kang pwedeng gawin para hindi ka na dumadaing na konti lang pera mo. So, I hope ma-realize natin ngayon na hindi sa anumang kadahilanan, hindi dahil magastos ka, hindi dahil magastos ang pamilya mo, hindi dahil tumaas ang gasolina, hindi. Kaya like kung wala kang pera kasi isa lang source mo. So, ang solution, dagdagan ng source of income. Okay? Alright, so kung paano
ay tutulungan kita. I can help you. I can be your coach. I'm doing online or personal online and personal coaching. And if you want to advertise pala your business sa YouTube channel, message ka lang 0939-525-4311. Or if you need a speaker for a seminar for students, teachers, parents, and companies team building, just message me. Okay? Alright, so dami ang source of income para dumami ang pera. Simple lang, okay? Alright, so please share this video sa lahat ng kaibigan natin, kahit OFW o dito sa Pilipinas, para sama-sama tayong mabago, tumulad natin buhay. Alright, so thank you very much, Delivers. Enjoy the rest of the day, yan. Let's go, let's go.